Tawag ka nila yan din. Ano yan? Dali lang. Tawag ka nila yan. Maganda talagang panoorin pag wala ka ginagawa, panoorin mo, no? Isang sisig pwede. Kasi, ano di ako ni Malakol? Kaya ako tara dito. Tayo lahat. Sigaran. Aroy. Ah, bili. Ay, glo.
maganda yan. Yes, sir. $75 po sir. Isa na lang, parang 65. bili. Isang palabok.
Nakasalan ka lang ito. Diyan, 3 points.